ito na naman tayo sa ating garden. Mag-harvest po tayo kasi marami na po tayong gulay na dapat i-harvest bago ito matiguwang na no, gahi na ka noon. So, ito yung ating talong dito kasi marami-rami na din ating talong. Meron ditong mahaba. O, tignan natin. Oh, mahaba na. O, tignan niya to. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Tingnan. O, no? diba? Ang ganda. Ang ganda ng talong. yung kakaibang talong na gusto ni Tami oh. palakihin natin yan ito siya parang pangit kunin na natin ito kasi parang para matigas na kasi siya kasi yan at saka ito kunin na din natin kasi kapang halata kasi sila na hindi na siya hahaba kasi yun yung ano, matigas ba Tingnan nyo naman yung ating string beans mga love. Ang tataba, ang saya-saya. So ngayong taon po, na-notice ko itong ating mga string beans dito na side mataba. Last year po, nagka-problema po ako dito. Iwan ko kung bakit pangit yung tubo last year. Pero ito ang tataba-taba talaga nila. Ang saya-saya. Iba po itong virant ng ating string beans mga love. Dalawa po yung klase. Yung isa ay is sobrang haba at saka greenish. Yung parang light green. Ito siya At saka yung mga iba is talagang dark green. At parang gusto ko itong light green no? Kasi sa dark green. Kasi ang light green is talagang ano sya eh. Ang bilis mga loves. Grabe ang bilis. So ito na yun sya. At dandahanin ko lang ito kasi pinipi, tinitignan ko kung marami pang bunga dyan sa ilalim kasi bago masira. Kasi paminsan mga loves, itong ating string beans, hindi natin makikita kasi ang daming dahon. Like ngayon, o oh, tignan nyo naman ang taba, ang daming dahon. So, kailangan ko talagang tignan. At yun ang saya mga loves kasi talagang dahan-dahan meron na tayong nakuha. So, keep on watching mga loves kasi talagang doon sa kabila din ang dami. Alam nyo ba next year gusto kong bibili ulit yung parang ano, yung ano ba, a uh, Katayan or hawakan or yunogapangan know, ng ating string beans or cucumber or mostly string beans mga loves. Kaso $80 po yun yung nabili natin, no? yung binigay ni Tami sa atin. Mahal po siya, pero gustong gusto ko yun po yung may, may ano ba, agapangan yung ating string beans. At ito namang ating zucchini, nag, maraming nasasabi na cucumber po ba yan? Hindi po yung cucumber, zucchini po siya. Hindi ko alam kung meron po ito sa Pilipinas mga loves ha. Pero, ang bilis-bilis din ito mga loves. Once na ano siya, merong bunga, and din ulan ng ulan, ang bilis tumobo. Iwan ko kung anong gawin ko talaga sa zucchini, no? Ang dami-dami ko ng zucchini dito, ang lalaki. So, yun. Ang plano ko ngayon is binigay ko, ibigay ko sa kapitbahay mga loves. Kasi ang dami, lalo na sa mga ating cucumber, sa ating zucchini. Talagang yun yung mga ipamigay ko. So, ito na yung gusto kong bilhin mga loves. Nakita na nyo man, ito yung para siyang arc ba or parang corvi. Ang ganda yan mga loves. Lalo lalo na kapag lagyan mo na ng bulak at saka yung tomato, ay nako makikita mo talaga yung tomato diyan maghinog-hinog. Ipakita ko sa inyo kapag hinog na yung ating tomato, mga loves kasi, meron akong nilalagay diyan na tomato. Yun yung cucumber natin ang dami-dami at ang bilis-bilis. So, ito muna yung kunin natin mga loves ang ating sitaw kasi look ang hahaba. Merong nagsuggest sa akin na magtira daw ako ng mga may edad na ng mga string beans, no? Para yun na yung gamitin ko next year para seedling. So, ngayon, napag-isip-isip ko habang nag-harvest po tayo, sabi ko ay hindi ko na ito kunin, ito, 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 ganun. Pero mga loves, hindi ko man mapigilan yung sarili ko. So, kinuha ko sila later on kasi sabi ko ang hahaba nito, ito, sabi ko ito, ito bilin koni. niya para next year, ating seedling pero, so ang so iba yun iniwan ko sila, pero pagkatapos yan, binalikan ko mga loves ay binalikan ko talaga, ang sarap talaga sa feeling na may harvest ka no, yung parang yung pinagpaguran mo sa buong summer meron ka na makukuha, nakakain ka na masaya kasi yan, hindi natin ito matatanim uh, the whole year or pa kahit winter, diba kasi winter nga, no, so yun ang saya lang talaga kasi, you know mat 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 nakakapagod kayong mag-garden mga loves, lalo na kapag mag magbungkal, you know, nakakapagod. So, kaya kayo dyan, mag na kayo, pero mara, para meron din kayong makain. Lalo na sa Pilipinas, ang dali lang talaga dyan sa Pilipinas, parang pwede anytime magtanim, no? Kung gusto mo lang talagang magtanim, pwede. And then ang sasabihin, ang sabihin ng iba, like, wala kaming lupa, maghanap kayo ng silophane or container or kahit anik, no? And then lagyan ninyo ng lupa, taniman ninyo, for sure, meron kayo, kahit kamatis man yan, atsal, cucumber, string beans. Kahit ano, talong. Pwede yan mga loves. At saka green onion. You know, yung dahon sibuyas. Pwede na yan. Basta kay, kung meron kayong... Kasi mahal na dyan sa Pilipinas. Eh, ang dami kong naririnig sa comment section na yung string beans sa Pilipinas is ang mahal. Magkaano na ba yung kilo dyan sa Pilipinas, mga loves, kasi hindi ko na, yun hindi ko alam, mahal na parang bumalik pala yung pagkamahal ng gulay. At meron din akong nabalitaan, ang rice din, mga loves, parang tumaas ng tumaas yung presyo. Anong nangyari? Kapag ang bigas na talaga yung tumaas, ang daming nahihirapan. Alam nyo, ang dami kayang naghihirap-hirap talaga sa Pilipinas, lalo na yung mga namamasada, tricycle, ganon, ang hirap kaya. So, para makasave kayo, maghanap na kayo ng mga lupain, tamnan nyo ng gulay, doon na kayo kukuha. Kasi dubligas to, mga loves kapag ano, hindi kayo mag talagang maningkamot no, mga mananim mag, magtanim-tanim ng mga gulay-gulay so kung meron na kayong sibuyas, meron na kayong gulay, doon na kayo kukuha kahit may, kung meron kayong malunggay pait na, sardines, adoy ginaw ang sarap niyan ganyan. Anyway, this time every time na mag talaga ako mga loves ang saya sa feeling, iwan ko yung saya ko sa buhay, yung parang oh, ang sarap mag na talagang pinagpaguran mo, o diba, hitik na hitik sa bunga ng ating uh, ano sitaw, yung may mga maliliit pa yan, mga loves. As in, parang ang ganda. Dito na lugar talaga, promise proud na proud ako, love, mga loves. Hindi naman ito sobrang bongisius na garden pero proud na proud ako dito sa ating, ano, Uh, sitawan, lalo na itong ating uh, gapangan, gapangan ng ating gulay. Parang kapag tingnan mo sa malayuan, maganda siya para sa akin. Parang wow, may may ano tayo dito no, may kurba-kurba, pwede mong picture-picture pero until na wala pa akong picture diyan. <laughs> Alam niyo ang dami ding mga bulaklak. Kahit na nag-harvest na ako diyan na ang dami-dami pa rin mga bulaklak na tumutubo. So it means na talagang magbunga pa 'yan. At ito yung ating cherry tomato. Ito yung sinabi ko mga loves, gusto kong magtanim next year nito ng marami at doon natin ipagapang sa ating gapangan kasi talagang maganda yung ano uh, cherry tomato at ito na yung ating ang habang cucumber mahabang cucumber po yan mga loves ito yung mga talagang pang ano nila dito pang mix sa kanilang salad ganitong cucumber Takot ako dito magkuha ng ating mga cucumber dahil po ang daming bubuyog. Dito talaga na side is talagang mabubuyog na area. Look, ito naman parang nagka nagka-stiff neck uh, itong ating ano cucumber or nasasaktan talaga siya mga labs kasi nagapos mayod siya oy sa ating sa ating ano coral sa fence natin. Pero yon buti na lang nakuha ako. Kawawa talaga siya kaya hindi lumalaki na no? tingnan niyo. Pero, iwan ko may na-imagine ako. Charot! Ito naman siya, prutas po ito. Raspberry po. So, yun. At matamis po yan siya, mga loves. So, hinarvest ko na yung maganda. Yung mga hindi nakakain ng ibon. Kasi marami-rami din sila. At ang sarap nito kapag kainin mo. Pero, guys, kailangan mo hugasan talaga mga ilang minuto sa maginaw na tubig, no? But anyway, so yun. hinarvest ko lang sila habang dito ako sa labas. Dahil po, meron po tayong kukunin dapat. Yung ating mga cucumber, lumalabas po sila. So, pinabayaan ko And dito na side uh, kinakain ng ano uh, kinakain ng hayop pero yung iba na nasa taas-taas hindi nakain kaya meron tayong na-harvest dito po sa labas mga loves. So yun, marami-rami din dito at sobrang laki na. Yun, hindi ko nga namalayan, eh, nagtatago pala sila sa dahon. At meron din tayo ditong mahaba-habang cucumber. Look, ito siya. So, kaya ro, yun, nakikita ninyo mga loves, talagang marami yung harvest yung cucumber. So, kailangan ko talaga silang ipamigay kasi po, delikado po. Kung kain na lang kami, kain ang kainang cucumber, makasira mo mga loves, maka anong tawag nito anemic, totoo ba yan so di ba ang ganda ng ating harvest, so ngayon dito tayo sa ating kamatis itong ating kamatis mga loves is kukunin ko na po silang lahat kasi parang namamatay na hindi na masaya yung ating kamatis dalawa po ito silang namamatay at into yung hindi ko talaga magets kung bakit, so ngayon kinukuha ko lang yung hinog pero bukas Kukunin po natin yung mga hilaw para hindi po yan siya masira. Kasi yung hilaw ng mga kamatis, mga labas po, hindi po yun siya igisa. Igisa with bagoong. Ang sarap. And then, lagyan mo ng string beans na naboil mo na. And then, imimix mo na lang. Ang sarap. Grabe. At ito yung ating nakakapanibagong kamatis, purple po siya mga loves, at kapag mahinog siya para siyang ganyan o oh, purple na pagka-iwan ko. Pero yun, kinukuha ko na din sila bago masira kasi gusto ko yung magamit sa mga magigisa-gisa ba. Ang ganda, ang ganda ng ating mga pa, uh, harvest ngayong at araw. At sana umabot po kayo dito mga loves at nag-enjoy sa ating harvest kasi talaga ang sayang mag-harvest sa ating mga hinaguan na pananim n'o. Ah uh, Tinanim natin sa buong summer at saka dinilig nilig diligan everyday. So ganyan, nakaka-excite lang talaga. Itong ating kamatis kakaiba talaga. Ito na yun siya mga loves. Tignan nyo naman kung gaano kaganda yung ating basket. Ano? Uh, Ang basket natin na puro gulay. At saka meron tayo ditong bell pepper. Kinuha ko na kasi hinug na siya. At meron tayo ditong isang bell pepper mga loves na kinuha ko na siya. Dahil po, parang masisira na siya eh. Kung hindi ko siya kunin, masisira na yan. Ito yun siya. So, kaya kinuha ko. At alam nyo ba na ang dami-daming bunga yung ating bill paper? Ang papayat ng mga ano uh, kahoy niya, pero yung bunga is ang lalaki. Doon ako nagtataka, bakit ang lalaki ng bunga, pero yung puno niya is sobrang payat? O diba ang ganda ng ating mga uh, harvest ngayon? Dubli-dubli, colorful o... At so yun mga loves, tapos na po tayo nag-harvest. At ang saya-saya ng ating buhay. Basta gulay may buhay. <laughs> Basta may buhay, may gulay. Basta may gulay, may buhay. Nagtulok-tulok naman din yung akong ano. Ang akong cucumber dito. Tika muna. Nagluto-luto na. Nagtulok-tulok. Sobrang proud ako. Kahit lang yung garden natin kapag mag-harvest. Talagang ang Ang saya basta ang saya. So ngayon ang gagawin ko po dito mga loves is i-out natin siya dito and then ilai magbigay sa kapitbahay no. Again, magbigay na naman tayo kasi hindi ko ito makakain lahat. Kami ni Tami lalo na itong mga cucumber, magka-anemic na kami guys kasi ang daming cucumber at saka ang bilis-bilis ng ating ito at saka string beans. Ang kamatis finally meron na tayong na harvest. Kita nyo na ang saya-saya. Ang saya talaga mga labs kapag mag-harvest. Sobrang proud. Ang gandang maganito na lang ako palagi nito hindi <laughs> niya ipakita sa kapit Bye, Hello, ito, ito. Sobrang excited ko mga loves. So ngayon ang ginawa ko dito, parang ayaw ko silang kainin mga loves at ayaw ibigay. Dahil po ang ganda ng kulay, i-display-display display lang ba? Parang mga fake. Pero anyway mga loves, ito na yung ating harvest. Salamat po sa inyong panunood. Kita-kits tayo kita, next time. Hopefully, I'm sure meron pa tayong mga harvest kasi marami pa doong buho mga loves. Thank you. Kita-kits tayo kita, next time. Please share this video kung gusto lang ninyo. Thank you. Have a good day.